Dali ra jud kayo na maputol ang ingana. Bisag bisag muna ni mga amping. Di ko malikayan kay dili na maghubuon basta kanang maligo bitaw. May mga daghang kay nga na mga kauban na hoya. Putol? Ngay nga Putol na. ba? Oo. Yung na ni, dala ni ba? Ano mga kauban? Kasagaran mo kay. Kaya mga kauban mo kay mahilig ba nga na kay nalagi ka ng ilang paluwagan lagi. Turun na yung lakas mo ito.
Ugaw pa rin. Why, no? Dugay naman po na yan. Dugay naman po na. Dugay naman po na ako eh. Ngayon, hiluan mo ilang po. So, kuwan ba kung get. Singot naman eh. Kanang. Kung sa tagiya na yan, isuot. Dili, di mo ano eh. Asawa na isuot. Kila na nakabuwan ko an. Hindi na ipakukog di kuwan ba. Wala na murag sa mga sabon-sabon yan ano. Toothpick eh. Ano na toothpick ba? Hmm. Mahindlo mo na. Ganun. Ano lang ang isuot yan? Patok Brazil naman niya. Hindi ba siya? Okay. Toothbrush na kagala. Kungit ba? Kungit ha? Ano mga Colgate? Ano ba sino na ilaw? Ito. Salamat kaya. Thanks for watching guys.